Pansamantalang sinuspindi ng Land Transportation Office ang pagpapatupad ng Memorandum VDM-2025-4674 o ang memorandum na sanay magbabawal na sa paggamit ng improvised at temporary plates at sa no plate no travel policy na magsisimula sana ngayong November 1, 2025. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, ginawa ang hakbang na ito bilang konsiderasyon sa mga motorista na hanggang ngayon ay wala pa ring natatanggap na opisyal na plaka mula sa ahensya. Marami tayong dapat i-check muna. Kaya temporary isususpend ko muna yung November 1 na yan. Bakit? Hindi kasalanan ng ordinaryong tao kung ang plaka niya hindi na ibibigay sa kanya. Tapos ifa-fine natin siya. Paano kung yung maliliit nagdi-deliver lang ng paninda tapos wala pang nabigay na plaka sa kanya? Eh di hindi siya maghahanap buhay, magrerenta siya o sa iba ang gagamitin niya. Pahirap yon. So kailangan tinitingnan muna natin kasi maraming factors na pwedeng nakaakibat dyan. Nilinaw naman ng bagong sekretary na tuloy pa rin ang operasyon laban sa mga motorista na hindi nakakabit ang kanilang opisyal na plaka at sa mga walang sertipikong galing mismo sa LTO na nagpapatunay na pending pa ang kanilang plaka. Alam naman natin na merong iba na may plaka na. Especially, nakita ko nga, mga sports car na may plaka na, modelo, hindi nila kinakabit. Nagkakabit sila ng mga yellow na Hong Kong plate. Dahil sa porma-porma, hulihin yan. Pangalawa, yung mga kababayan natin na wala naman pa talagang plaka, wag naman po tayong bumiyahe nang wala tayong authorization galing LTO. Gawa natin ang paraan na madali namang kumuha sa mga district offices, kumuha na tayo ng authorization. Samantala, umabot na sa mahigit 13,703 mula sa 15,405 o katumbas ng 88.95% ng mga plaka ng motorsiklo at tricycle ang naipamahagi ng LTO Region 1 Rosales District Office sa kanilang plate caravan na nagsimula noong Agosto ngayong taon. Magmumula po sa 2017, down po, pwede na po silang makakuha ng plaka. Either 6 character, 7 character, at saka yung temporary na walang siyang plaka. Basta 2017 model down, binibigyan po na namin. Dapat po, pag pumunta po sa mga claiming section ng LTO, ihanda po yung mga photocopy ng registro, CR, valid ID, yun lang po. Libre po itong plakang ini-issue namin, wala pong bayad. Puspusan pa rin ang isinasagawang plate distribution ng ahensya upang mabawasan ang naturang backlogs ng mga plaka partikular sa mga taong 2014 hanggang 2017. Magsasagawa ng plate distribution caravan ang LTO Rosales District Office sa Umingan, Pangasinan sa darating na October 30, 2025. Sa mga tao po na gustong magparehistro, pumunta po kayo sa tamang district office. Huwag po kayong pumunta sa mga iba-ibang mga fixer dyan. Kung meron man, dapat sa opisina po kayo pumunta. Tapos magdala lang po kayo ng OR, CR, tapos pa-initiation po, punta kayo sa opisina. Mabilis lang po ang pagkuha ng registro dito sa amin po. Lester Narag, Balitang, Solid North.